Mga ka-Disciple, may nagsabi na ba sa iyo ng, okay na yan? Siguro makakapasok naman ako sa langit. Pero ang tanong, sigurado ka ba? Ang Ebanghelyo ngayon ay isang wake-up call mula mismo kay Jesus. Panahon na muli para ibahagi ko sa inyo ang mensaheng nagbibigay buhay mula sa Ebanghelyo ngayon araw, October 29, Wednesday of the 30th week in Ordinary Time. Ako po si Brother Rai, Digital Disciple. Sa Ebanghelyo natin ngayon mula sa Lucas 13:22-30, habang si Jesus ay nagtuturo sa daan papuntang Jerusalem, may isang nagtanong sa kanya, Panginoon, kakaunti bang maliligtas? At sumagot si Jesus, pagsikapan ninyong pumasok sa makipot na bintuan, sapagkat marami ang magsisikap, ngunit hindi makakapasok. Ikinuwento rin niya na darating ang araw na isasara ang pinto, at yon mga naiwan sa labas ay magsasabing, nakakain kami at nakainom kasama mo. Pero sasabihin ng Panginoon, hindi ko kayo kilala. At nagtapos si Jesus sa matinding babala. May mga una na magiging huli, at may mga huli na magiging una. Mga ka-disciple, mabigat ang mensaheng ito. Hindi sapat ang nakikilala natin si Jesus. Ang mahalaga ay kilala rin niya tayo sa paraan ng pamumuhay natin. Yun ang mahalaga. Ang makibot na pintuan ay hindi literal na daan, kundi ang daan ng pagsunod, sakripisyo at pagbabago ng puso. Mahirap siyang pasukin dahil kailangang isuko ang pride, kasalanan at lahat ng hadlang na nagpapalayo sa atin kay Kristo. Tanungin natin ang sarili natin ngayon. Nakikilala ba ako ni Jesus hindi lang sa dasal ko, kundi sa gawa ko? Sinisikap ko bang mamuhay ng tapat sa Kanya araw-araw? Marami sa atin gusto ang biyaya, pero ayaw ng disiplina. Gusto ng langit, pero ayaw magsakripisyo. Pero sabi ni Jesus, pagsikapan ninyo. Ibig sabihin may effort, may pagpupunyaga, may paninindigan. Ang tunay na Kristiyano ay hindi lang basta tagapakinig, kundi tagasunod na may puso. Mga ka-disciple, baka ito na ang panawagan sa atin ngayon. Huwag na nating hintayin na magsara ang pinto. Habang bukas pa, habang may oras pa, piliin natin si Kristo araw-araw, sa salita, sa gawa, at sa puso. Ako po si Brother Rai, online for Christ, offline with purpose. God bless.